sobrang yabang neto ni Aser. Huwag ka na magbait-baitan, hayop ka. Kami nga mga bayaw neto, niyayabangan niya pa talaga nung unang kita natin sa B-side. Inangasan mo ko nun, di ba? Pinagyabang mo sa akin yung mga bagong huli mong gagamba. O ano? May patatu-tatu ka pang lalalaman. Kala mo talaga, palaban. Matatakot lang ako sa tatu mo kung yan ay tatong galing kulungan. Anong akala mo? Porkit marami kang tato, astig ka na ganyan? Tanga, para kang CR ng B-side ang dumi mong tignan. Ang ina mo! At last, alam niyo ba kung sino kamukha na ito ni Romano? Ito, yung manong sa Malboro. Ano damsa? Salamat natin, baga di ka pa rin handa. Yung mga sinulat mong linya, baga di mo na naman tanda. Battle ka kasi ng battle, yun ang lagi mong nais. Pero mas inuno pang maglulo hayop ka kaysa mag-practice. Ay, sus, gazelente. Hindi naman bawal yung ganyan, na parang paninigarin nyo sa daan lahat naman pwede sa hip-hop. Kaso isipin mo naman sa lahat ng battle MC, ikaw lang ang laging naka-penshot. Muho. Yung pantalon niyan Forever 21, tas yung brief niyan Sandugo. Pero babastusin pa rin kita, men. Harap-harapan kitang titirahan ng nolo habang nakatingin. Ano? Ngayong round 2 na, talagang pupuruan ko yung ilong mong sabog na sabog. Tuwing sumising ato sa Bicol, kulog ng kulog. Yung tunog talagang kulob na kulob. Pag yung kulangot niya nahulog sa bato, yung bato durog na durog. Tangi na ikaw pala si J. Power. Ay sus, silente. Ang laki-laki mong tao pag nag-rap ka pa, bebe. Huwag ka na mag-rap, pre. Magtinda ka na lang ng milk, pe. Total, panay lang naman ang power mo ng power dyan. Nagsayang ka lang ng kuryente. Alam mo yung kuryente? Di mo alam yung kuryente? Yun yung tsaa sa Korea, kuryente. Ay, sus! Tap! Tap! Advance isip ko! Advance puso ko! Ako! Sabi mo sa akin, di ako gapo! Bakit? Gapo ka ba? Kakainin mo yung mansana at saka yung ahas ng sabay, magulo lang ka sana. Ako, kakainin ko si Eva. Kakainin mo si Adan. Nalaglagan ako ng pustiso at nawalan ako ng confident. Alam nyo ba kung bakit? Kasi di ako nakapaglagay ng... Polydent. Pandikit. Di ako predictable, tol. Pandikit, pandikit. Kasi, masakit man ang totoo, Elvis, kailangan mong tanggapin na kahit mag-beautiful eyes ka pa, pangit ka pa rin. Then, Santa Claus, kamusta? Sa kakabigay mo sa kanila, wala nang natira. Oo, nung battle nyo ni Fukud, ha? Isa ako sa bumoto sa iyong hurado. Alam mo ba kung bakit, Barry? Kasi magkakasama tayo sa kwarto! Kahiyaan na lang! Oo, kasama ko to sa kwarto. Siya, tsaka silang Seta. Dalawa silang may sariling mundo, kaya para akong nasa ibang planeta. Kaya nagtataka kami ni Lipcram kung bakit sa amin bumatil ka pa. Samantalang 6 years ka nang nakikipag-battle sa TV mo, bakit nanalo ka ba? Tingnan mo naman kasi, ang payat ng itsura mo. Sobrang lampaki ng inanto, pati yung anino mo may ubo. Sobrang nipis ang puta. Halos wala ka ng buhay. Ikaw lang ang kilala kong taong may pobya sa gulay. Yan ang napapala mo. Kakabanat mo ng sopas. Kaya hindi ka mahuli ng pideya eh. Ang luwag sa'yo ng posas. Oo nga,
nag-semis na si Sixth Street, ano masasabi ko? Congrats! Tangina mo, inaasar mo pa akong banlad? Michael Jackson, ganito ko humawak ng bayag. Kamusta? Sobrang tagal na nung huli tayo nag-banding. Halos di na ako nakakasama pag may lakad kayo't outing. Alam ko, di mo ako na-miss. Kasi nagka-misunderstanding. Tsaka lumamig ka na rin naman sa akin mula nung dumating si Depressed 13. Game! O, di ba nakakatawa? Nakakatuwa kung iisipin. Ikaw lang ang kilala kong taong kayang magpahiram ng ipin. Oh, wag mo sabihin hindi totoo. Ikaw mismo nagkwento sa akin. Pinapahiram mo yan sa lolo mo pag nahihirapan siyang kumain. Kaya bakit lip cram? Dapat lip gum ang iyong gamitin. Dahilan niya, mas magaling naman ako kay classmate, tsaka mas cute ako. O sige, ikaw na pinaka-cute, ang inawalang agaw dyan sa trono mo. Kaso tinalo ka ni plasma, kaya mas fuckboy siya sa'yo. Tangina at... Putang ila mo! Oo nga! 3Gs, yabang na! Oo nga! Ano mo, nag-ayabang ka? Ikaw din, bago ka lang din sa 3Gs, ang yabang mo na! Putang ila mo, gusto mo padaanan ka sa daang hari, bakit hari ka ba? Di ba ito si Mort? Ano nga pala yung titulo nito? Kampiyon! Eh, itong si Sur, ka... Kangkong! Pero, kahit ganyan, tinalo niya si Enzyme, tinalo niya si Pistolero, tinalo niya si Badang, tinalo niya si Dilo. Ay, lakas pa ni Romano, palagbaba si Romano! Nakamove on ka na ba kay Nico? Tinalo ka ni Nico, ay siya! Silente! Manny Pacquiao! Ikaw ba yan? Ba't parang tumataba ka masyado? Ulul, Buboy Fernandez, wag mo nga kaming ginagago. Tindigan pa lang, halata mo nang bakat yung laman loob. One time nga, nagpa-x-ray to, tinapatan lang ng lighter yung likod. Angas pa lang entrada, may dalawang posporong dala-dala. Sabi niya, puro daw galamayin, paglabas puta komang na yung isa. Kaya kung ako sa Idamsa, tumigil ka na pre! Kung si Zaito merong ganti ng patay, ikaw, buhay na walang ganti! Di daw nauubusan ang sulat, sabi na itong may betlog na Jolen. Sobrang bobo, akala niya sa pen shop yung bilihan ng ballpen. Pero basic lang ginagawa nito, lintik! Ito magic oh. Nakakalas. Nababalik. Kaya yung sinasabi ko sa'yo, C9, sana nakuha mo na. Di ko na kailangan ng wordplay o reference. Ang sa akin lang may luga ka. Ang pinupunto ko lang dito, mga battle MC tayo. Di baling hindi tayo gwapo. Basta tenga natin, hindi pasmado. Kasi importante ang tenga sa battle. Para marinig ang lap, para marinig ang bara ng kalaban at lang tayo'y makasagot. Ngayon isipin mo, paano ka makakapag-rebat kung yung tenga mo lagi, Brad, may nakabungad na tulok? 5 piso lang ang cotton buds. Huwag kang mahiyang gumastos. Huwag mo nang iasa sa sponsor para yung pandinig mo maayos. Alam ko ang luga sa tao, normal lang yan. Kaso yung sayo, grabe na kasi, tawag na dyan kapansanan. Ayaw, totoo lang sinasabi ko sa'yo, luga. Ayaw kitang masaktan. Kaso kahit anong sabi ko naman sa'yo, di mo ako napapakinggan. Oo, sinadya ko talaga na sa tenga lang patamain lahat ng bara ko. Nang sa ganon, malinaw mong marinig at matanggal yung bara mo. Sana, sa round 2, malinaw na pandinig mo nang maayos mong marinig mga masakit na sasabihin ko. Yeah. Luga! Pero kahit ganyan yung ilong mo, makakatulong sa'yo yan ang grabe. Pare, subukan mo tumaro lang eroplano kahit wala kang parachute, tatagal ka sa ere. Kasi Kripli, sobrang laki ng ilong mo. Tuwing nagmomotor ka ng walang helmet, bumabagal yung takbo. Pero...
May pares kami may laban ng round 6 ng day 3, pero ang kalaban ko, si Onax, kampyon. At may patunay na mahusay. Ikaw, sino ang kalaban mo? Si Elkiel? Yung tirador ng malunggay? Pero pares kami nagtagumpay at nanalo kami sa kanya-kanyang battle. Ikaw, nakalusot ka lang ng gago kasi hindi nakapag-rugby si Elkiel. Kasi sobrang haba ng baba mo, pare. Parang sapatos ng duwende. Tuwing nag-iinom kayo ni Tyke ka ng pinambubukas nyo ng bote. At alam nyo kung anong karem ng baba ni Husky? Logo ng Nike. Kasi sabi niya kay Gameboy, gamer ako, bay. Sa combo to sanay. Pero yung kamay, lapit ng bumigay. Tapos yung pang-ender na nga linya, tiklop na tong Gameboy, game over. Game over? Talaga? Bongga! Ari, eto na ba yung pinagmamayabang mong bago mong kalaguyo? Yung pinagmamalaki mo sa aking nagpatibok ng iyong puso? Yung ipinesto ka sa kubo? Nirumansak at pinasubo? Ipinasok mo ng isa buhay porkit ipinasok sa'yo yung buto? Yan ba yung maraming pangarap? Pangarap maging astronaut, dancer, writer. Putang dami mong gusto. Basta ako, isa lang ang gusto ko. Huwag matupad mga gusto mo. Sabi nila, adik ka raw. Pwes, magandang laban to. Kung tinitira mo ba to, rugby boy naman ako. Kasi di ba naging 13 kabalyero ka? Poema, Republican, 3Gs, ang dami mo na kinabilangang pangkat. Pero hanggang ngayon, wala pa rin naaabot kasi ang bobo mo magsulat. Ganyan na nga lang katawan mo, hindi po mamakuwang umangat. Kailan ka ba gagaling mag-rap? Pag-rakista na kaming lahat? Oo, banlag ako, pre. Hindi ko itatanggi. Kita nga kita eh. Kahit nandiyan ka, pre. Sa tingin mo matindi ka? Tangina, sana kinalaban mo na lang si Michael B. Kasi tangina mo, ang pangit mo, hayop ka. Ang akala niya kasing flip-top battle yung ta-ta-ta, ta-ta-ta, tangina ka. Pero bayaw, gusto kitang pasalamatan. Kasi nung uling punta namin ang kabanatuan, pinasalubungan mo kami ni Lipgram. Oo, mabait to si J. King. Kahit ganyan yan, binigyan kami niya ng langgunisang mas mataba pa yung tali sa laman. Ayop, bayaw. Clap trip yung langgunisa nyo. Ang kapal ng tali, parang lubid sa barko. Nung una, okay lang. Wala akong selos na nararamdaman. Kahit nga magkahawak kamay kayong naglalakad sa daan. Sabi ko, tropa yan. Di ako kayang iwan. Kaso, sobrang mahal kita. Kaya labis ako nasaktan. Dumating ang mga araw, tayo ay nagkasubukan. Nung nahuli ko kayo sa akto, nagsusubuan. Nagulat si Marco, tumayo sa upuan. Laking gulat ko, nakita kong basa yung puwitan. Sabi mo, walang nangyari. Pero utal-utal ka, maglahad. Walang nangyari, pero si Poison, ika-ika na, maglahad. Taksil kayong dalawa. Sana kunin na kayo ni God. Lalo ka na, putang ina mo, yung puwet mo, ang luwag. Kaya pala, no, nagre-record sila. Wala akong sounds na marinig. Biglang lumabas si Poison sa studio, may chikinini sa leeg. Yung chikinini, ang laki. Parang pinadil siya sa frat. Halatang si Lipcram naglagay kasi may pangil na bakat. Kapal pa na mukha mong sabihin mo yung mga pagkaalin tulad nyo ni Looney, na may asawa din daw siyang may lahi, tulad ni Looney. Lumalabas na rin daw siya sa TV, tulad ni Looney. O tulad ni Looney, magkakabattle din daw siya sa Japan. Pero mukhang makukulong ka muna, Lipcram, tulad ni Badang. Tanginan tong dalawang to, puro pabibo, tira pa ng tira sa ipin ko. Eh, kaya kong mag-rap kahit nandito. Naiinis ka sa mga kapatid mo.
kasi lagi kang inuutusan. Paano? Sobrang laki ng tenga. Di niya kayang magbingi-bingihan. Pati yung kaibigan niyang duwende. Nakaaway na rin ito. Paano inasar siya ng duwende? Ang laki ng tenga mo! At ikaw, sabi nyo, yung battle ko, ini-skip. Okay lang, mga brad. Yung battle mo kay Dasky, pinanood ko. Yung ads. Tapos addict pa yan. Alam nyo ba, waan tayo magkaasama kami sa Paranaque? Si Romano, sabog na sabog. Nakita ko sa gilid ng poste, edi pa simple kong pinanood. Tangin nanto, inaawa yung anino niya, ayaw daw sumunod. Sobrang dumi mo maglaro, di ka malinis magpants. Mapapahiya ka lang ngayon sa harap ng yung mga fans na wala respeto ko sa iyo nung kinanta mo yung Sometimes When We Touch. Sometimes when we touch. Tapos ngayong Christmas, balak mo pang kantahin yun sa Whizbus? Jesus!